Hi YouTube, it's your workout buddy Agan here, back again with another video. So guys, salamat nga pala sa mga bagong support, sa mga bagong mga viewers, sa mga bagong subscribers. Kasi guys, pansinin nyo, medyo puwet ako, marami akong ginagawa kasi sa bahay na to eh. So guys, ang gagawin natin ngayon is simpleng workout para sa mga abs ninyo. Tuturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa kong simple routine para magkaroon ng abs sa bahay, gamit sa bahay mo. So guys, stay tuned lang lagi sa videos ko. Watch till the end of the video. Tapos kung bago ka sa channel ko, please like, share, tapos subscribe. Hit the notification bell kung nagustuhan mo itong video na to. Comments down below. Tapos kung gusto mo na rin mag-request kung anong gusto mong next na videos natin, i-comment mo na rin sa baba. Babalik ako.
that's all for today's video guys. Please like, share, and subscribe. Thank you sa inyo. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, please comment down below. Tapos i-comment nyo na rin kung anong request nyo sa next video ko. Thank you.